Welcome back to my channel guys, Ann Bicolana Vlog. Ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell button para lagi kayong updated sa aking mga video na i-upload. So guys, ayan guys, papakita ko sa inyo kung yung mga proseso guys, kung paano magtanim ng bawang. Ayan guys. Una guys, land preparation muna tayo guys. Ayan. Biyanan ko yan guys, yung ayan babae at saka yung nagda-drive ng ano, yung tractor ba tawag dyan guys. Ayan. Ayan. Biyanan ko din yung na lalaki. Ayan. Lahat dyan bawang guys yung itatanim. Kung sa ano guys, tawag dyan sa ano sa atin sa Pinas, nag-aararo. Pagkalabaw yung gamit guys, di ba? Ayan, dinudurog ng biyanan kung babae yung lupa. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Lalapit ako dun guys, para makita nyo yung ano. Ayan. Ayan, hanggang dun sa dulo yan guys. Ayan. Maingay nga lang. Ayan. Yung baby ko guys, ayun guys, yung baby ko. Ayan. Yan, malawak na rin to guys, oh. Yung tinaniman niya ng sesame seeds at saka ng ano, kamote. Yan. Diba? Mas madali talaga pag ano, pag may gamit. Sabihanan ko rin yan guys, yung ano, yung ginagamit nilang traktor. Traktor ba tawag dyan? Hindi ko kasi alam eh. Comment down below guys kung ano talaga tawag dyan sa ano, yung yan, ginagamit na yan, pang-araro. Para malaman ko talaga eh guys kung ano tawag dyan. Ayan. Ayan. Wala naman kasing kalabaw dito guys sa China eh. Hindi ko alam guys sa ibang lugar kung meron. Pero dito sa lugar ng asawa ko guys, walang kalabaw akong nakikita. Diba? Yan, land preparation. Sa pagtatanim ng bawang. Ayan. Mayroon na rin pala guys na itatanim dyan na bawang. At saka na ano na rin nila na ano ba yun, nakalas na nila isa-isa. Hindi ko nga lang nakuha na ng ano guys, ng video. Yan. Tingnan nyo guys, oh.
Pag malaki guys yung lupain mong gaganyan, malaki yung pera niyan. Ayan guys. Kasi marami yung matatanim, maitatanim na ano. Kung ano yung itatanim nyo. So kasi guys, ano yung dito lang to sa may bahay ng biyanan ko. Ayan guys. Pero guys, marami na rin yung maitatanim dyan na bawang kasi yung kinalas ng biyanan ko na bawang na itatanim dyan. Nasa 2 sako guys na bawang. Tapos nung, syempre, pagkapag isang piraso dun guys, yung isang butil na bawang. O diba marami na yun. Yeah. Yeah. 你也没洗，你啃动看不动那些，就拿着啃菜。那大姑给他来啃菜。2 hours later. So ayan guys, malapit nang matapos guys yung ano guys ng biyanan ko. Ayan, dinudurog niya ng mabuti yung ano guys, yung lupa. Parang puso nyo guys, dinurog ng ex nyo. Ayan guys, oh, diba? Pinong-pino na yun. Ayan, pagkatapos nyan guys, may gagawin pa sila dyan. Parang lalagyan yan guys ng mga ano, ng mga division, yung mga harang-harang, ganun. Makikita nyo na lang guys. Oh, sobrang lalim nyan guys, yung ano. Kanina guys, pahaba yung ano niya, yung takbo niya papunta doon. Ngayon, pa ano naman siya, pa ganyan-ganyan, pahalang naman siya. Yan. Yan, para durog na durog talaga yung lupa. Di ba?
Ayan, okay na ata. Ayan, okay na yan guys. Yan. Ayun, okay na nga. Tapos na yung pag-araro niya. So guys, ayan na guys. Dinalagyan na nila ng mga division. Ayan. Ayan, isa pa lang yung nalalagay nila. Ay, dalawa. Lalagyan nila yan lahat guys. Ayan. Tingnan nyo guys. Hindi ako guys makalapit kasi lulubog ako guys. Lulubog yung paa ko. Ayan. Ang ingay guys ng anak ko guys. Karga ko kasi. Yan. Tingnan nyo guys ginagawa nila. Ito ka na kung gano'n. Yan. Tsaka ito pa oh. Dito pa guys, itong may mga ano ng paa, may mga bakat ng paa. Yan yung marka nila. Nalalagyan yan. Yan. Ayan guys oh. Oh. Ma, ay. Ay. Chết rồi. Chết rồi ba. Có chào đâu. Yan, ganyan guys. Cả nó được một con thử. A few moments later. So ayan guys, malapit na rin sila matapos gumawa ng ganito guys oh. Yung division nila. Ayan. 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 Ito guys oh, tingnan nyo. Ayun oh. Two hours later. Ayan guys, natapos na nila. Ready na tam na ng ano, ng ng bawang guys. Ayan. O diba? Tapos na. Ayan. Ayan guys. Ito na lang guys yung ginagawa niya. Yun. Ready na guys para taniman ng bawang. So ayan, good morning guys. 9:47 na ng umaga dito guys sa China. Ayan, nandito na naman ulit tayo sa taniman ng bawang. Nandun na yung biyanan ko guys sa gitna oh, nagtatanim ng bawang. Yan, pangalawang araw na ngayon guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys yung pananim na bawang. Ayan. Marami to guys, nandun pa sa bahay marami. Ito oh, tingnan nyo guys. Ayan, meron nang ano oh. Ayan. May tumutubo na. Ayan. Punta tayo dun guys para makita nyo yung pagtanim mismo ng bawang. Ayan. Iwanan ko muna guys yung baby ko guys. Walang magbabantay. Bumalik na sa trabaho yung papa niya. Ayan. Ito guys oh. Ayan, hindi pa yan natatanim. Ayun, dun sa kabila mayroon ng tanim doon. Ayun. Inuunan niya dun sa gilid. Ayan. Dun. Punta tayo dun sa may sa kanya guys. Para makita nyo. Yan, lumulumog yung pa ako guys. Ayan. Tingnan nyo guys oh.
Nakamedyas pa naman ako, guys. At nakapantulog pa ako, guys. Ayan. Lumulubog talaga ako, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys, ha? Ayan. Ay! Ayan. Tingnan nyo, guys, oh. Paganyan, guys, yung ano niya, paganyan, patayo. Ayan, paganyan, oh. Pinapatayo niya lang. Tapos, tinatabunan niya ng unting lupa. Ganon. Ayan. Diba? Ang bilis lang, guys. Maganda dito, guys, sa China kasi yung lupa niya, mataba. Tapos, buhaghag. Ayan, guys, tingnan niyo. Diba? Ayan. Lahat to, guys. Tataniman niya, guys. Doon. Linagyan niya na ng mga bawang doon. Yun. O, diba? Tinatabunan niya rin ng unting, tinatabunan niya lang ng unting lupa pag na yung bawang, nakatanim na. Yun. Tapos, lalagyan niya ng ng plastic sa ibabaw, yung takip. Basta papakita ko sa inyo, guys, kung paano nila lagyan ng takip yan ng plastic. Ayan. Yan. Yung sa kabila, yung sa isang mayroon na yan. Nakatapos na siya ng isang line. Itong tinataniman niya, guys, pangalawang line na to. Ayan. Alas 9 pa lang dito, guys, sa China, pero sobrang taas na ng sikat ng araw. Ayan. Ngayon lang at kahapon lumabas si Haring Araw, guys. Ayan. Panibagong araw na naman, guys, tayo sa pagtatanim ng bawang. Hayon yung biyanan kong babae, guys, oh. Ayan, dinidiligan niya na yung tinanim niyang bawang. Ayan. At saka, pagkatapos niyang diligan, linagyan niya na rin ng takip na plastic. Ayan, guys. Ayan, kita nyo yan? Ayan. Tsaka to, pangalawa pa lang to, guys, na nadiligan niya. Nandun na siya sa dulo, guys. Oh, ayan, oh. Ayan. Matagal-tagal, guys, yung pagdilig niya, guys. Kasi, dahan-dahan lang yung pagdilig. Kasi, guys, kapag bigla mo siyang yung tubig, bigla mo siyang ibubuhos dyan or i-spray dyan, magsisilitawan, guys, yung mga bawang na tinanim. Kaya dapat dahan-dahan lang. Ayan. Gaya nito, guys, oh. Naparami dito yung yung tubig. Ayan, lumitaw yung bawang, oh. Ayan. Kaya matagal siyang matatapos sa pagdilig kasi dahan-dahan lang. Ayan. At saka talagang pinapaano niya ng tubig. Dinidiligan niya ng mabuti. Para isang diligan lang. Tsaka tatakpan niya na ng plastic. Tsaka, guys, ito, guys, di ba tinakpan na ng plastic? Sobrang nipis lang nito, guys, na plastic na to. Sobrang nipis lang. Ayan. Ayan. Makikita natin, guys, to kapag tumubo na. Kapag tumubo na yung bawang, iisa-isa nila na bubutasan kung nasaan yung tumubo na bawang para lumaki na, guys, yung niya, yung dahon niya. Ayan, ganyan, guys. Diba? Pangalawa pa lang to, guys. Isa pa lang yung natatapos niya, isang linya pa lang. Ayan. Siya lang kasi mag-isa, guys, wala siyang katulong. Di ko naman matulungan, guys, kasi yung anak ko, guys, walang magbabantay. Ito, guys, maingay nga lang, guys, kasi dito nang gagaling yung tubig, oh. Ayan.
makina yan guys, ng tubig. Yan guys oh. Ayun, may butas guys oh. Ayan. Tingnan nyo guys oh. Oh, yung bawang oh, ayan. Lumitaw na yung bawang na isa. Ayan. 2,000 years later. Time check tayo guys. 5:40 na ng hapon dito guys sa China. Ayan. Yung nataniman na ng biyanan ko guys, pang-5 line na siya guys. Ayun, patapos na siya sa pang-5 na line. Ayan, tingnan nyo guys oh. Lahat na yan mayroon. So, pagtapos niya dun sa isa, sa pang-5 line, ito guys, may isa pang line. Ayan. Papunta doon sa dulo din. Yun na guys. Pag natapos niya to, siguro ko bukas na lang ulit yung paglalagay niya ng plastic. Tatakpan yan ng plastic. Ayan. Manipis lang na plastic guys ang tatakip dyan. Ayun. Di ba guys, maghapon siya guys na siya lang yung nagtanim guys. Kasi wala siyang makakatulong. Bumalik na kasi sa trabaho yung biyanan kong lalaki. Ayan. Kaninang umaga. Hindi naman ako makatulong guys kasi walang magbabantay kay baby. Ito nga umiiyak. Ayan. Tan tan tan. Ayan guys, tingnan nyo guys oh. Ayan. Meron na yan guys. Ito guys oh. Ayan guys. Yun. Yun guys oh. Ayan guys, makikita nyo guys, linalagyan ng plastic ng biyanan ko. Ayan, yung pangalawang line na siya guys. Ayan, natapos niya na kasing diligan. Ayan. Ngayon tinutulungan ko siya ng plastic. Kasi nandun naman yung lola ng asawa ko guys oh. Binabantayan yung baby ko. Ayan. Ayan. Kaya tinutulungan ko siya maglagay ng plastic. Maghawak lang nito guys sa kabila. Ayan. Tapos linalagyan niya ng lupa sa gilid para hindi umangat yung plastic. Yan guys, o diba? Ang daming proseso guys ang pagtanim ng bawang. Ayan. Tatlong line pa guys yung didiligan niya at saka lalagyan ng plastic. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Ayan. A few moments later. Tatlo na yung natapos ng biyanan ko guys. Ayan. Tatlo ng line yung natapos niya. Lagyan ng plastic at saka diligan. Ayan. Ito pang-apat na to guys. Ayan. Diba? Isang line na lang guys. Malapit nang matapos. Mahirap talaga guys pag walang katulong. Kasi yung paglagay pa lang guys ng plastic, dapat talaga 2 tao kasi magkabilaan. Dapat yung hawak ng roll ng plastic. Kaya tinutulungan ko ngayon maglagay ng plastic. Habang yung baby ko
Binabantayan ng lola ng asawa ko, guys. Ayun, oh. Ayan. Hindi lang ako, guys, makapag-video kapag naglalagay kami ng plastic kasi walang maghahawak ng camera, ay ng cellphone pala. Ayan. 2 hours later. Pupuntahan na natin yung yung tinanim na bawang ng aking biyanan. Dahil ipapakita ko sa inyo na tapos na yan. Ayan. Tapos na lahat. Nalagyan na ng plastic ng cover. Ayan. O, diba? Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 na lang pala, guys, kasi itong isang line, hindi na pala ito tataniman ng bawang. Meron pa sana doon na sobra na bawang na pantanim. Hindi na daw ito tataniman. Kaya yan, 5 lang, guys. Pero guys, pagka tumubo na yan lahat, marami to, guys. Ito, kasi mahaba to, guys, eh. Ayan. Tingnan nyo, guys. Diba? Ganyan yung pagtanim ng bawang dito, guys, sa China. Maraming proseso. Pero siguro ko, guys, marami din yung kita dito sa bawang. Di ko lang alam, guys, kasi ngayon lang ako nakakita ng kung paano magtanim ng bawang. Ayan. Diba? Ayan, tapos aantayin na lang, guys, yung pagtubo ng bawang. Tapos bubutasan yan kung saan nandoon yung bawang na tutubo para umangat na yung dahon niya. Lumaki yung dahon niya. Ayan. Diba? Tapos yung cover na yan, guys, na plastic, siguro ko, guys, ano din yan, protection din yan, guys, sa damo, para walang tumubo na damo. Diba, guys? Kasi pag maraming tumubo na damo, hindi tutubo ng maganda yung bawang. Ayun. Tapos, guys, winter dito sa China, guys, yung taniman ng bawang. Ayan. Kaya kailangan talaga may cover yung bawang. Kasi pag nag-snow na, guys, pag naanuhan niya ng snow, ayan, siguro kung mamamatay yung mga bawang. Ganun, guys. Ayan, di ba? Yun. So, 4 na araw, guys. 4 na araw yung proseso ng pagtatanim ng bawang. Diba? Isa lang, sa bagay, isang araw lang naman yung may katulong yung biyanan kong babae, yung pag-araro ng lupa. Yun lang yung katulong niya, yung asawa niya. Tapos yung 3 araw, wala siyang katulong, siya lang yung nagtanim. Ayun. Siya lang yung nagdilig, lahat. Pero ngayong 4 na araw, guys, tinulungan ko siya nung paglagay ng plastic. Ayan. Kasi mahirap talaga yung paglagay ng plastic. Sabi ko nga, diba, guys? Kailangan talaga 2 tao kasi magkabilaan dapat hawak yung roll ng plastic. Ayan. Kasi mahirap din pagka humangin, guys. Kanina nga humangin eh. Pag naglalagay kami, humangin, tapos yung plastic talagang umangat. Nahirapan kami kanina, guys. Ayan. Pero dito na yun, guys, sa huli. Ayan. Dito na sa pang 5 na line. So, ayun, guys. Salamat sa panunood. Kung hindi pa kayo, guys, nakapag-subscribe, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, guys, please subscribe and click the notification bell button para lagi kayong updated sa mga
bago kong video na i-upload. So, ayan. After 14 days, ayan, tumubo na sila. Ayan. Makikita nyo, ayan o, tingnan nyo. Ganyan na sila taas yung mga dahon nila. Ayan. Binutasan yan isa-isa. Ayan. Para lumabas yung dahon nila. Ayan. Lahat na yan, no? O, diba? Kita nyo? Hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan. Marami nga lang dahon na, dahon ng puno. Kasi, taglagas na ngayon, guys. Ayan. Tingnan nyo yung puno ngayon, oh. Wala nang mga dahon. Nandito na lahat sa, ayan, sa bawang. Ayan, punta tayo dun sa unahan. Para makita nyo dun sa unahan. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Sa loob ng 14 days, araw-araw to sine-check kung may tumutubo ng dahon para mabutasan na yung plastic. Ayan. So, 14 days na guys. Na na sila lahat. Nabutasan na sila lahat. Tsaka tumubo na sila lahat. Ayan nga. Yan. Punta tayo dun sa dulo. Ito ang gaganda ng nila, oh. Ang tataba. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Nandito na ako sa kabilang dulo. Ayan, tingnan niyo to. Ayun. Diba? Di ko lang alam kapag lumaki na to, kapag tumaas na sila, di ko lang alam kung may i-spray pa sila dito. Ayan. Tingnan nyo. Makalat nga lang kasi yung mga dahon ng puno nandito lahat. So, ayun. Aantayin na lang na lumaki yung mga bawang. Taas ng puno, oh. Ayan, oh. Pabos lang yung mga dahon nila, oh. Ayan. Tulad dito, guys. Papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan. Nakita nyo yan? Ito. Ayan. So, kailangan butasin yung yung plastic. Ayan, para makalabas yung dahon niya. So, dala-dala ko dito, guys, yung Ito lang, ganito lang, oh, yung stick lang na linagyan ng pako ng biyanan ko, ayan, oh, yung pambutas nila, linagyan ng pako sa dulo. Tapos, tingnan nyo, guys, gaganyanin lang yan, oh. Ayan. Oh, ayan. Oh. Ayan, oh, ayan, 'di ba lumabas na? Ganyan lang. Ayan. Makikita naman kasi manipis lang yung plastic. Ayan, ito pa guys, oh. Tingnan nyo. Ayan. Oh, tingnan nyo, ha. Oh, ganyan lang, oh. Oh.
Ayun, oh, 'di ba? Lumabas na siya. Tsaka yun pa. Oh, may hindi pa lumabas. May hindi pa nabutasan. Yan, oh, 'di ba? Ganyan lang, oh. Ayan pa, oh. Oh. May katabi siyang hindi nabutasan. Hanap pa tayo. Hanap pa tayo ng... Ayun! Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan. Oh, ayan. Ito. Ayan, butasan natin. Oh. Diba? Ganyan lang kasimple yung pagbutas. So, hanap tayo ulit. Ayun. Ito may hindi nabutasan ng maayos, oh. Ayun. Yun. Ayun, ito pa. Meron pa ba? Hanap pa tayo. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Parang wala na dito sa kabila, ah. Wala na ata dito sa kabila. Ayun, may nakita akong isa. Ito, oh. Ayan. Kita nyo yan? Ito. Ayan. Oh, diba? Ayan pa. Ayun. Palabasin natin yung dahon nila, guys. Ayan. Para makaano sila ng maayos. Oh, diba? Ayan. Ayan. Ito pa pala, oh. Tingnan nyo. Ayan. Hindi naman nakita ng biyanan ko, eh. Ayan. Araw-araw siya nandito. Ayan. Pero marami pala pa palang ano. Ayun pa, sa dulo. Ayun. Kita nyo? Ito. Oh. Yun. Ito pa. Tingnan niya yan. Ito. Oh, yun. Ayan pa. Ayan. Butasan natin. Ayan. Para makahinga sila. Ayan. Diba? Marami ng dahon, oh. Hindi lang nabutasan kaya hindi na ano nang maayos. Ito pa. Ayan, oh. Kapag hindi kasi nabutasan yung plastic, hindi na siya anong mabuti. Hindi na siya tutubo ng maayos. Ayun pa, oh. Ayun. Oh. Diba? Ayun pa sa dulo. Abot kaya? Ayan, abot. Hey. Ayan, guys, oh. Kawayan lang yung gamit ko, oh. Linagyan lang ng pako ng bayanan ko. Ayun pa, meron pa dun sa dulo. Ito, oh. Naduling na siguro yung bayanan ko. Kaya hindi niya na nakita itong mga to, oh. Ayan. Ayun pa. Marami pa pala, guys, na ano. Hindi pa nabutasan. Kailangan butasan natin. Ayan. Ayan. O, diba? Ayan pa. Wala naman kasi akong ginagawa, eh. Yung anak ko, naggumala sila ng ano, ng lola niya. Ayan. Kaya,
nandito ako sa Bawangan. Nibiyanan. Yan, di ba? So, hayon. At ito guys, i-share ko na rin sa inyo na pwede rin tayo magtanim ng bawang sa, ayan, sa katulad nito guys, oh, parang basket. Ayan, ito rin, oh, tray. Tray yan guys na may mga butas-butas. Saka sa paso, pwede rin. Sa sako, pwede rin. Yung mga hindi pa nakakaalam sa inyo. Ayan, pwede tayo magtanim dyan. Kung wala tayong taniman na malaking malaking espasyo na lupa. Ayan, pwede tayo magtanim dyan. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ayan. Tanim yan ang biyanan ko rin. Gawa rin niya yan. At saka to, oh. Tingnan nyo. Ito yung basket to guys na yung trash can. Yan. Yung lagayan to ng basura. Ayan. Linagyan niya ng lupa. Tsaka tinaniman niya ng ng bawang. Ayan. Tingnan nyo. Tsaka linagyan niya rin dito ng ito. Yung plastic bottle. Yung sa mineral. Ayan. May mga butas-butas to guys. Binutas-butasan niya yan na plastic. Ayan. Yung bote. Tapos, dyan niya ibinubuhos yung tubig. Para yung yung tubig, didiretso agad doon sa ilalim ng ng lupa. Yan. Diba guys? Yan, oh. Buhay na rin sila. Ayan, ito may mga dahon na. Mas nauna tong sa sa tray. Diba?